Pastor. Basta. Pastor na love. Nag-vlog ako eh. Ito, anong panangat? Panganiban Drive, traffic na rin eh. Paano ba naman di mata-traffic dito? Bawat kanto may ano, may stoplight. Ayan, stoplight dito, tapos dyan stoplight na naman. Doon sa una-anuhan, papuntang SM, stoplight ulit. Ay. So dito, kaliwa na tayo para safe. Ayan. Diretso kasi akong church, papalipasan ko muna yung traffic. Na tayo sa Barangay Tinago. Hindi ko lang kung bakit Tinago yung pangalan nito, pero isa to sa mga memorable place natin kasi dito tayo nagkaroon ng kasapakan dati. Dito rin ako nabugbog, pre. Tinago na to. Sasabit. Op, sasabit. Go. Sige. Kulang sa estimate, sir. Sige. Kaya. Ayan, tinulungan na si kuya nung tricycle driver. Ayaw pa mabante. Ayan, sige, kaya na. Sige. Ayan. Diretso. Yun. Nice, sir, thank you. Uy, utang ko. Sumamit sa gulong. Sumamit yung gulong, pre. Gumago na yung sakyan niya. Itong part na to ng Naga City, panahon namin mga 2006. Ang daming masasarap na kainan dito. Lomi, Kinalas. Yan. Dito rin, ay sa ano pala yun, Dayangdang dyan lang sa unahan. Nandyan yung tinatawag naming Dirty Kitchen. Mukha lang siya madumi pero malinis naman yung pagkain na hinahain. Tapos yung matanda na naghahain nun, tawag namin si Nanay Tonya. Kinakamay niya talaga yung pansit ba, yung pansit dun, tapos lalagay dun sa bowl, tapos only sabaw. Masarap talaga yung kinalas. Ayan, dati dito kaliwat kanan yung kainan dito, yung panahon namin 2006. Yan, Kinalasan dati to. Ang dami na rin nagbago dito sa Naga.
Avenue. Punta tayo ng church. Sana nandito sila pastor. Ay, nandito bukas. Miss ko sila eh. Recording ko. Oo, recording ko. Hi, Pas. Hi guys. Alis kayo? Mas kami. Ay, nagbablog ako eh. Pastor. Basta. Pastor na love. Nagbablog ako eh. Tambay na ako dito. Ganda ng camera.